Nung dumating to, wala na siyang another box. Ito na talaga yung box niya. In-order lang din namin to online. Online? Okay guys, so i-assemble na nga natin itong ating Jet 70 series Cordless Stick Vacuum. At dahil wala pa akong katulong ngayon, okay, so ito na nga ang laman lahat ng box, no? Yung manual niya. Ayan. And of course, itong filter niya, yung machine niya mismo. Ayan. Ito, kinakabitan yata ito na. Ito yata yung nilalagay sa wall. Mangsabit. Kasama yung battery. Pwedeng isabit dito yan. Dito. Ayan. So, ayan na yung mga part niya. Ito yung filter. Ito yung, of course, yung line. Para kung nakatayo ka, diretso lang yung sip-sip. Ganyan. Ito yung sa baba nito, ng line. Kung sa mga gilid-gilid ka. Pwede rin wala nito. Short lang na, ito lang. Pwede mo rin yan dito, diretso. Ito kasi para talaga to sa long. Ayan. Para sa mga wooden. Ayan. Ito, of course. Ayan. Ito yung baba. Yung turbo. Ayan. Ito yung saksakan. Yes, ito another short. Para sa short. Dito din yan siya. Direkta. Of course, the battery. Na two-way ang charging. Ito. The filter. Dito yung digital niya. Ayan. Papakita namin later kung paano namin i-assemble ito. Samahan nyo kami sa next video para sa assemble nito. Bye-bye! Yung Samsung Cordless Stick Vacuum natin is i-assemble natin. And dahil wala akong katuwang ngayon, hindi pa natin siya malalagay normally sa wall. Pero ito, dapat dito, nakalagay ito sa wall. Naka ganito. Nalagay dito sa itong red. Itong red na to, ayan, dapat magbubutas tayo sa wall, lalagay ito, ayan, sa wall para hindi masira yung wall. May nakakapit na plastic dito yan sa dalawang butas. Tapos ito, maghahang to sa ating wall, nakahang yan siya sa wall. Or kung saan yung man gustong ihang yung inyong vacuum. Tapos itong dalawang extra dito, para dito yan. Para hindi siya pakalat-kalat. Ayan. Ayan. Hindi sila pakalat-kalat. Nandito na sila kasama nakahang. Ayan. At may click yan siya dito sa gilid. Para pag natanggal nyo, ayan. Ayan siya. Mababalik. So, dyan lang siya matatago. Hindi na siya pakalat-kalat kung saan-saan. Tapos, dito, ito yung two-way battery natin. Ayan. 21.6V Leon battery. Yan, dito yan siya sa filter, nalalagay. Nakita nyo yan. So, ipapasok nyo lang isa slide ng ganon. Tapos, itong holder naman, dito lang yan siya. Kung nakahang ito sa ating wall ng ganyan,
Kunyari, ito yung wall natin, nakahang. Saan lang yan siya. Yan, nakapasok. So, dyan lang siya magre-rest. Ganyan. Ayan. So, dyan lang yan nagre-rest yung ating vacuum. At of course, itong ating line na ito, para sa mga mahaba, meron din siyang click katulad ng dalawa dito. Para pag pinasok mo siya, pinasok mo tong pinasok mo siya dito sa baba. Ayan. At natanggal, yun lang yung click. Oh, kita ko, ayan ho. Ito yung click niya. Yan lang siya. Pag tinanggal. Ayan, ganyan lang. Ayan, ganyan lang siya. Ang gaan niya eh. Akala ko mabigat. Yung battery lang yung sobrang bigat. Hindi naman siya sobrang bigat, pero mabigat sa kanya. Pero so far, handable siya. Handable siya ng katulad kong maliit na tao. Okay. So, ayan. Ayan na nga yung ating, ito na nga yung line. At of course, ilalagay natin dito sa dulo itong ito. Ayan. So, ayan na siya. Na ngayon yun. Good? Ayan, gusto ko na ipakita sa inyo kung gaano siya kahaba. Ayan siya. Mahaba siya for me kasi 4'9" lang ako. Pero very good, very handy. Maganda. Super. Ipapakita ko lang sa inyo ito. Ito dapat nakahang to sa dingding ng ganyan. Para mahangan yan siya ng ganyan. And of course, yung cable. And of course, itong ating cable. Ito lang yan siya, oh. Hindi pa nakahang na to. Ayan siya. Sa gilid. Ito lang yan siya Ayan. Ayan siya. Ayan. Ayan na nga. So, ayan. Ayan na nga ang ating assemble ng ating Jet 70 series Cordless Stick Vacuum. Ayan. Thank you for watching, guys. Till the next video. Bye-bye. Okay, guys. As a continuation, ito na nga ang ating vacuum. Nalagay na namin siya sa wall. Ayan, naka-charge siya ngayon. Ayan.
So, ayan ang itsura niya pag naka-charge. Itong blue light ang indicator niya. So, it means full na siya. Pag hindi siya full, nag-blink ang every level. Parang sa cellphone lang. Ayan. So, na-try ko na rin to. Kaya medyo marumi siya. Ang ganda niya. Ang gaan-gaan niyang gamitin. Lalo na sa mga matte. Ayan. Ito naman ang switch on. Yan. So, ipapakita ko sa inyo. Yan. Ayan. Middle siya. Kung gusto mo ma-high. Middle. Minimum. Middle. High. Off. Ayan. Yun na nga yung kanyang paggamit. So, ayan. Pabatong ko lang siya dyan. Ayan na siya. Ayan. Pwede na natin siyang tanggalin. Kasi full naman siya. Yung iba, pwede rin namang i-stay siya na naka-charge. Pero mas gusto kong tanggalin siya kasi meron kaming mga pusa sa bahay. Baka makagat yung mga cables. Ayan siya. So, thank you for watching again, guys. Ayan na, na-assemble na natin. Nadikit na sa wall. Ayan. Ay, sorry. Ayan yung itsura niya. Ayan. Pag walang vacuum, ayan lang yung screw. Ayan. 2 screw lang. Ayan. Ayan. Thank you for watching again, guys. Till next video. Bye-bye.